back to our YouTube channel, and it's your girl Davielyn, and this is Don. Hello. Welcome to our YouTube channel, and for today's video, we're gonna do unboxing. So, binili to ni baby sa Lazada. As you can see, Lazada. Ng 11/11. And Yes. tignan natin kung ano yung nabili niya. Ito na yung ano na lang. Ito tayo sa pinaka-manual. Yung kamay lang talaga. Kung paano magbukas niyang mga box na yan. Turuan ko kayong manira ng mga binibili. So, ano ba to? At ito na nga. Ito magalas kasi mapuputol yung kuko ko. Ano nga yung in-order ko? From 11/11. 11/11. Ayan, tingnan nyo. Ano yan? Napasok. Bakas ng ano yan, birthmark. Kwento mo sa pagong! Nagluto. Kala niya magaling siya nagluto. So, ayun. Sinubukan ko kasi kung mainit na yung mantika. Ang galing mo talaga, bright ka! Mainit na nga. So, yun. Napasok. Kawawa. may kumakatok kanina. Pipintahan ko muna. Yes! GoPro. Yan. Yan. So, ito na siya. Pero bago ko muna siya pakita sa inyo paano ayusin, sabihin muna namin sa inyo kung magkano namin siya nakuha at kung magkano siya noon sa Lazada. Mamaya. Ito na siya. So, ano ba yung mga nakalagay dyan sa likod? Ano ba yung mga specs niya? Ano ba yung Specification niya, 1080p. 1080p. Ibig sabihin niyan ay Yung sa pixel. yung linaw, merong kung nakikita niyo sa YouTube, meron dun 720, tapos 180, tama? Kung 1080. So, ito yung pinakamataas, 1080. may And then, waterproof. plus waterproof pa siya. Then, sa video niya, yung specification niya is 1920 by 1080 pixels. 15 FPS. Pwede na rin, okay na yan. 15 FPS. Okay na. And yung wide ng angle niya sa lens is 180. So, di ba meron tayong 360? So, 180 degrees po yung nakikita. Ano ko lang yung 15 FPS to 30 FPS siya. Okay. Kaya okay siya. So, yung waterproof niya is up to 30 30 meters. meters. Ayos to. LCD is yung 1.5 by 2 inch LCD. 2.0 inch LCD. So, ito yun yung, ito siguro yung 1.5 and, ito ba? 1.5 and then 2 inch. Yan. And then, next is multi-language. And then, yung storage is micro SD po. Kaya lang hindi siya included dito. Yun yung bibilin mo pa. Hindi siya kasama. Umorder na kami pero magkasabay sila.
Hanggang ngayon wala pa. Hindi. Ayun. And then yung battery niya is 900 Milliampere. milliampere. So, tinatagal niya is 1.5 hours. Hindi na masama. Siguro para sa helmet yan. Oo. Tapos ito, parang may adhesive siya kasama. Para sa helmet talaga yan. Ayan. Next is, ayan, ang pang charge. Then yung battery. Then yung battery niya. Battery. Magdaan. Sobrang dami. Bandage yung tawag pala. Nakalagay in. Yung pinakatalan kanina na ito. Yung bandage. And then yung USB pang charge. USB cable. USB cable natin. Mahaba ang tech. Ayan. Isang ganyan po. Ano tawag yung pagkaisa mo? Pinakayada tawag. One yard. One yard ba ito? One yard. So, ayan. Ganun pala siya. So, ito pala yung mga getting started niya. Meron din nakalagay dito kasi hindi ko alam kung paano siya ano. Ayan. Paalala na lang namin kung paano yung pagtanggal and yung pagkakabit. Kung paano siya. So, hindi siya madala sa yung battery niya sa labas. Tignan ko lang. So, tanggal ko yung ayun naman. Ito. Ano nga siya? Oh, hindi ikaw yan. Hindi siya yung tanggalin. Lalapin dito ng tools. Kaso wala siyang ano. Ayan. So, kompleto naman siya. Dami pa rin yung gamit. Nakasama. Sobrang dami. So, dapat yung bibili namin is dalawang ganito. Dalawang GoPro dapat ibibili namin. Kaya lang, syempre, since online, parang just in case, ganun, na ma-scam. Just in case, ayun, isa lang yung binili muna namin. Pero, tinignan namin yung reviews niya. Maganda talaga yung reviews niya. And, yun nga, sabi nila, kompleto. Yan. Yan, na-open niya na. Hindi ko alam kung paano niya in-open, kung paano niya sinira. Just. Basta ano lang, focus ka lang. Tingnan mo lang siyang mabuti, tsaka mo, ganyan, pagalit ka. Kinasaludohan kita. Hey! Nilagyan na ng battery. Matilisip natin. Ay, hindi ko alam kung may charge na ba to. Ganun. Ayan. OMG. Ay, namasay. Kasi hindi ko na siya maisasa. Baby. Nain ko muna ulit siya. Hindi siya maisara. Ayan. Ayan. Ano yun, pero naka-play na siya, oh. Matic siya. Naka-play.
Matik pala siya pag pinlay mo siya. Nagpe-play siya. Oo. Nagpe-play siya. Naka-play. Ganyan. Ayan. Eh, Ayan. Pero pag ewan ko lang kung nakikita niyo malinaw. Pero malinaw yung camera niya. Pero ayun nakalagay yun, no SD card. Meron siyang ano. meron siyang logo na alam niyo yun kapag no entry, di ba? Oh, yan. Tas A. Ano pa? Then, No card. Ayan, oh. No card nakalagay. may nakalagay siya dyan, no card. No No card. card yan, no card. And then, ayan, pag videos. Then, ito, pag, ano to siguro, di ko alam kung okay. Ito, pang zoom. Zoom Zoom in, in. zoom. Ayan. Yung meron siyang pindutan kasi sa gilid eh. Ayan, oh. Mga zoom in. Zoom out. Oh. Click siya. Bali pag click mo siya, zoom, zoom, zoom. Hindi yung kapag kinlik mo siya, zoom, di ba? Yung parang gagalaw siya, makikita mo talaga. Parang, ganon. Parang ganun yung skip, yung- skip, skip. Ganon. Yung, Ewan ko lang pagka, for example, is may SD card na siya, tapos yung kunwari pinanood mo siya sa iba, sa computer, sa laptop, or sa cellphone, gano'n. sa pag Yun, nag-upload yun na, yung titignan namin. makikita niya next upload namin, gagamitin na namin yan. Ayan, oh. Marami siya, ayan. Parang medyo malabo siya. Kasi ito meron pang... Mga plastic pa siya na natin. Mga plastic. Kaya talagang okay naman siya. And then, safe siya walang gasgas. Ayan, pag-pinindot-pindot mo siya. Ayan, no card. Ayan, video. And then, ito yata. Yung isa yung A. Parang boom something. Dual camera something. Tapos ayan, yung parang microphone. Sa audio. Ayan. And then, no card ulit. Tapos pag nag-zoom in, ayan, for example, ako ayan. Zoom in. Ano ba? Pero nakikita parang nag-reflect. Nag-reflect talaga kasi yung araw. Ayan, out. Zoom out. Ayan, naka-zoom in, ayan. Zoom out. Zoom in. Ayan. Ayan. So, ayan, ito na yung video natin for today. And, arayin muna namin kung paano talaga siya. Eh, pagka-install muna namin yung SD card para magamit namin siya. And, check kung maganda nga ba. So, patayin na natin. Napakita rin namin sa inyo yung ano, paano siya i-assemble. Pag-aralan muna namin siya. Oh, yes. Baka kumikulang pa, kumikulang pa din. Tapos, meron pa sana kami unboxing. Binili niya rin to. Kaya lang, syempre, merong lilikot na kamay. Kaya, bili kami ng, ano, yung handle. Sinapian yung kamay ko, gumalaw. Siguro, umiral siguro yung ng aking kamay, gumalaw. Yan. Click mo lang siya. Tapos, paano baby pag-iikot? Ito? Ito ba yun? Ano yung pag-ipit? Ayan. Pag-ipit to. Para, pampahigpit pala. Para maigalaw mo yung eto. So, parang ganun lang. Ayan. Pagka nag-vlog, Kasi nakakangawit minsan yung, ano mo yun. for example, sa inyo, ay maluwang may ano kasi siya, parang ganyan. Nakaganyan. Tanggalin to, tanggalin natin. Tanggalin Pakita daw namin niya. sa inyo. Ayan. So, ayan. So, ayan. Parang pagka nag-vlog ka, ganyan. Oh, Pwede mo rin siyang, ayan, ikot. ayan. Ayan, ganyan. Shing! So, tapos, ayan, pwede siyang, ano, yung likod niya, kasi medyo mataba, parang, alam mo yun, ako natataba na hawakan. Pwede mo siyang, ano, parang, ayan, ibuka mo to, ibuka mo yan, parang siguro, ayan. Para isa lang. Ayan, kung maliit yung kamay nyo, parang yung kamay ko kasi maliit. Kasi, Ayan, para antena yan. Para kapag nanonood kayo, ayan, malinaw yung pinapanood nyo talaga. Diba? pag maliit yung kamay, ayan. Ayan, naigagawin Yun lang ko yung na nai siya. ng kamay. Ayan. Ayan, So, pero pwede pagka mo siyang- naman, ayan, ganyan. Pang stand. Kasi nanonood ka ng, alam mo yun, mga... Korean drama.
drama sa buhay, mga ganun. Yan yung pang mic na insert lang siya sa phone. Yung lagyanan nyo ng mga earphones, gano'n. Sasaksak mo lang siyang ganyan. Kasi yung ginagamit namin nung una, cellphone lang talaga. Tapos kamay lang, alang hawakan. Hirap. Talagang nakaganyang. So, ayan. Ito yung mic. Hello, mic test. Pagka, for example, nag-vlog ka, tapos hindi mo na kailangan magsuot ng headset, ganyan. Sa gilid. So, ayun lang. And, yung mga upcoming na mga packages niya, kasi siya yung nag-order. Hindi siya mag-online. Anak ni Lazada. Ayan. Hindi pa dumadating. So, ito pa lang yung nakuha namin. Ito. And then, ito. Yan. Gaano ba talaga yung pagkakabili natin dito sa GoPro na to. And, pwede rin naman kung gusto nyo makuha yung shop na pinagbilhan, lalagay na lang sa description. Hinintay talaga namin na mag 11-11. Una, nag-add to cart muna kami. Siyempre, Then, yung mga prospect nyong bibilhin. Ito, sasabihin ko na sa inyo. Mahal ba yan? GoPro. Tingin nyo magkano ang GoPro talaga? So, yung GoPro Hero is nasa 27,000. 27,000. Tumingin ito talaga sa Lazada is si Baby Lelay. Yung una niyang price is 2.5 siya. Tapos, pagka nag-11-11 is, ayan, 250 something. 2.5. 2.5. Yun yung original niya. Nung kinlik niya, ang less is mga, ano ba to? Ilang percent yun kung 2.5? 249 na lang, ilang percent? 2.5, 10%, balik 90% off. 90% yung naging off niya. So, add to Galing cart. sa math. Talaga? Gusto nyo ba marinig? Tremble, please. Ito na. Ang lumabas ay... Hindi ko alam kung nakikita nila. Pero... Basta. Hindi na nakikita. Yung nakikita. Pipicturean ko na lang. Yan na. Kitang-kita. Ayan. Ayun yung... may chismis. Which Ayan. is yes, na Basta, sure. nandyan. Makikita nyo. Yan, i-insert na lang niya yung, I-insert ko yung yung picture. picture kung magkano talaga namin siya nakuha. Magpapasana all ka na lang. Sana all nakapag-add to cart din kami. Ganun. Oo. Sana si Mami Gisela din magpapabili siya. Kasama ko siya sa work. And, kaya lang nagbago yung isip niya. Sayang. So, isa lang yung binibili namin. 12. Ganun. Pwede Meron ulit. magkaroon. Abang-abang lang. Yes. And that's it for today. And kita-kits ulit sa susunod na vlog. Bye! Bye!